sibuyas, bawang, at bell pepper. Next, magic sarap, paminta, asin, konting asin kasi meron ng magic sarap. And then, toyo. Star margarine, lagyan natin siya ng kaunti, pampalasa. Tomato sauce. And then is pineapple juice. So, depende sa inyo kung gaano kadami yung inyong ilalagay, kung gaano kadaming sabaw ang gusto nyo. So, ito na yung magsisilbing sabaw. Pag napagsama-sama na natin yung mga ingredients at nababad na siya ng mga ilang minuto, so pwede na siyang lutuin. Ready to cook na siya. So, dapat medyo mahina lang yung ating apoy. A few moments later.